So, nakalagay dito na I came, I saw, I contoured. So, ayun, illuminator, highlight. So, bubuksan natin. Papakita ko sa inyo kasi as in love na in love ako dito. Ayan siya. So, may nakalagay na dito. Hi guys, Natalie Subi here. Welcome back sa aking channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong upload na video. So, ayan, nandito na naman ako sa kwarto ko. Nakita rin naman yung background. So, nandun yung table. Kung saan nakalagay yung mga trophy ko or ganyan. You know naman guys, na sumali ako sa pageant. Isa na kayo sa nail polish ko kasi hindi ko pa siya natanggal. So, last Sunday pa ito nung nag-day off ako. So, hindi ko pa siya natanggal. So, walang time. Kapag free time na naman, so, ayun, busy sa pag-TikTok. Ayun, nakakawala ng stress asin. Kung gusto niyo akong i-follow sa aking TikTok, ilalagay ko lang yung TikTok ID ko dyan. So, ayun nga guys, mag-haul tayo. So, ang i-haul natin ay nabili ko through online sa parang suki ko na rin na online shop. Kasi as in, ang ganda ng mga items nila. Tapos, ang ganda rin ng services nila. So, ibang napamili ko dito ay noon-noon pa. Tapos, nagamit ko na yung iba dito. So, may ipapakita ko sa inyo. Kasi nag-sale sila. Ito yung time na dapat tayong bumili kung mayroon tayong budget para makamura tayo. So, without further ado, let's get started. So, itong nabili ko ay dito sa Daura. So, ayun, day off ko nga nung Sunday. Tapos, special day ko pa. So, parang gift ko na rin ito sa sarili ko. So, as usual, so dito rin ako namili sa Nasor Expo. Kung napanood yung mga unang-unang video haul ko ay dito rin galing yun sa Nasor. Kasi mura na, tapos ang gaganda rin ng quality ng items nila. So, dito na ako bumibili kasi para makatipid tayo. Tapos, maganda naman yung mga nila, mga items nila. So, ayun, hindi tayo lugi doon. Papakita ko sa inyo kung ano yung napamili ko dito sa shop na ito. So, first item ay ito. So, ganito na siya, yung bracelet. So, ang kinuha ko ay itong may hugis na heart. Ayan. So, ganito na siya. Ayan. So, nabili ko siya sa halagang 9,000 lira. So, nabili ko siya sa halagang 9,000 lira. So, ano ito equivalent nito? Nasa $7 or $8. So, I'm not sure guys. So, ilalagay ko lang yung price niya dito in dollars. So, ayan. Heart. So, ang cute niya. So, meron din siyang ibang kulay, yung silver. So, ang kinuha ko ay ito para pair naman siya sa watch ko at saka sa necklace. Kung sinusuot yung mga ganito. So, hindi naman tayo lugi kasi maganda naman yung niya. Maganda yung items. And then, the next item ay itong yan. Cologne or stocking kasi nga mag-winter na nga dito sa Lebanon. So, wala na akong stocking kasi puro napunit na siya. So, every time na gusto kong magsuot ng stocking, yung mga outfit ko na need magsuot ng stocking, so wala na ako. So, wala na akong masusuot. So, ayan, bumili ako. So, ayan. So, nakalagay dito ay buy one, get one, free pack of 2. So, hindi ko pa siya natignan guys kung as in dalawa pa ito sa loob. Pero, nakalagay lang dito. So, I'm not sure. So, nabili ko siya sa halagang 5,000 lira. So, maglalagay rin ako ng price dito in dollars. Kasi, ayoko na mag-compute ng mabilisan. So, ilalagay ko lang dito. So, ang kinuha ko ay medium size. Para naman short tayo. Hindi masyado masikip. Sana natin siya. So, ito. Ito siya. Magkita ba? Ayan. So,
tama nga, dalawa nga siya. So, hindi nalugi yung 5,000 lira natin. So, ang talaga mamili pag ganito para makatipid naman tayo. Dalawa siya. Kasi kailangan ko talaga magkaroon nito. So, ang kinuha ko ay itong transparent kasi mostly ito talaga yung kailangan. Lalo na pag nagsuot ng dress na pang winter tapos naka-boots. So, dalawa. So, not bad. Nakatipid na tayo. Ang ganda. And the next ay ito, mas excited ako dito guys, as in, kasi kahit hindi ako marunong mag-makeup, so binili ko pa rin siya para naman makapractice ako, diba? Para gumanda naman tayo kahit kaunti. So, ito na siya. So, ayan. So, isa siya itong contour. So, pero marami siyang, ano dito eh, yan siya. So, Chanlania Cosmetics. So, doon ko rin siya nabili sa Nasor Expo Shop. Siya guys. So, nakalagay dito na I saw, I contoured. So, ayun, illuminator highlight. So, bubuksan natin. Papakita ko sa inyo kasi as in love ako dito. Ayan siya. So, may nakalagay na dito. Tapos ito, blush. And then, concealer. Ito, concealer. And then, light contour. Ito, light contour. Nakita ba? Ayan. Light contour. And then, medium contour. And then, dark contour, illuminator. So, hindi ko pa alam kung para saan itong illuminator na ito. So, mamaya babasahin ko kasi may nakalagay din dito na description. Then, bronzer. Then, highlight. And then, blush. So, anyway guys, kasama din pala ito sa binili ko ng Sunday. Hair kit natin. So, ayan, para maiba naman tayo. Ito, tinatry ko lang. Or, ayan, sinubukan ko lang maglagay itong bagay ba. Para naman hindi hata yung, na tumatanda na tayo. Ganun. So, the next na, natin na itong mag-unbox na tayo. So, ang items na ito ay nabili ko sa Top Arabica online shop. So, ilalagay ko lang yung FB page nila dito. Kung napanood niyo yung mga hauls video ko, ay dito rin ako bumili noon sa Top Arabica. So, as in maganda. Kaya nga, gaya nung sabi ko noon na ito talaga, mabilis talaga yung delivery nila, yung octopus. Ayan. Shout out sa inyo, as in thumbs up. Bubuksan na natin yung nabili ko sa Top Arabica online shop. Titignan natin kung okay ba siya, kung maganda ba. Kasi before na umorder ako sa kanila ay as in thumbs up. Ang ganda ng quality ng items nila. So, kaya ako bumili dito kasi nga nag-sale sila. Yung mga summer collections nila ay in-sale nila. So, ayan, ang ganda, diba? Nakakatipid tayo kasi nakalimutan ko, hindi nakalagay dito yung mga dating price. Basta nakita ko na lang na siya, sale sila. So, ito guys, may nakalagay pa dyan na Top Arabica yung nila. Top Arabica. At natin. So, dalawang items yung in-order ko. So, titignan natin kung okay siya. Papakita ko yung picture dito. Ayan, dyan. So, ito na siya guys. Jumpsuit. Ang in-order ko ay medium size. So, hindi ko alam kung malaki ba sa akin or tamang-tama lang. So, mamaya i-try natin. Ito siya, So, meron siyang botones sa front. Tapos, ganyan yung style niya. Basta maglalagay ako ng picture. Ayan, ilalagay ko yung picture nito. So, walang nakalagay na description doon sa niya. Kung ano ba to, parang semi-cotton ang texture niya. Manipis.
So, okay na rin, pero kailangan talaga magsuot ng something na hindi siya makita sa loob. Ayan. And then, ito yung kasama niya. Top naman. Ayan siya. So, medium size din. So, parang tamang-tama din ito sa akin. So, maglalagay rin ako dito sa pag-try on ko kung okay ba siya, kung babagay talaga sa akin. So, parang as in, kasi parang first time ko magkaroon na ganito na kulay ng damit. Ganito, ayan. May nakalagay dito na what a girl wants. Ayan. So, nabili ko siya sa halagang 6,000 lira. O, diba? Ang dating price nito yata is $10. I think, I'm not sure guys ha. Pero, ang laki talaga ng discount or in-sale nila as in. Stretchable siya. Ayan, stretchable. So, as in, gusto ko siya kasi meron siyang dito sa gilid. Dito sa gilid ng arm niya. And then, pati din dito sa baba. Ayan. So, the next item ay, dito ko rin nabili sa Top Arabica. Pero, unang order ko ito. So, ayan, binuksan ko na siya. Pero, hindi ko pa ito nasuot. I think, nasuot ko lang siya nung nag-tiktok ako. So, ipapakita ko dyan yung tiktok. So, ito siya guys, nabuksan ko na. So, this item ay pang-winter. So, ito siya guys. So, kasi, binili ko siya kasi sale nga. So, ay sabi ko, mura na to. Hindi pa as in malamig. So, hindi pa siya pwede isuot. So, tapos, binili ko na lang pang-reserva. Ayan, ito siya. Long sleeve. So, nabili ko siya sa halagang $10. So, nakalagay dito, I'm not sure kasi nakalagay dito ay $10.80. So, ayun. Tapos, plus shipping fee na $3.34. So, the total is $14.14. So, ayun. Ayan siya. So, ito, long sleeve na dress. Pang winter nga siya. So, ang texture niya ay wool. Sa winter nga, diba? So, kailangan natin ng wool pag winter kasi super lamig nga dito sa Lebanon. So, ang maganda dito, ang ibang nagustuhan ko dito ay itong meron siyang lace. Ayan. Dito sa front. And then, sa baba, meron siya. Ayan. And the next item naman ay nabili ko siya sa DT or Daniela Tobler. Tama ba yung pagka-pronounce ko? Daniela Tobler. So, ito siya. So, ito naman ay Aramex. So, medyo ko dito sa Aramex. Hindi naman siya kasi within 3 days bago mo makuha yung order mo. Unlike sa Octopus na kasi mabilis talaga kasi 1 day lang yung ha. Pero dito, 3 days bago darating yung orders mo. So, mas big ko si Octopus kaysa kay Aramex. Kinumpare ko pa talaga. Kasi gano'n naman, nag-story lang ako ng totoo kasi based on my experience nga yun, di ba? Usually guys, nabuksan ko na ito at saka nagamit ko na yung items kasi medyo matagal-tagal ko na itong nabili as 1 month ago, I think. I'm not sure guys, pero nasuot ko na to siya. So, ganito lang siya, Tapos, inidikit lang ng Aramex yung nila dito, mga description ng nila. So, ayan. So, yung case, ganito, super lucky. So, nakalagay dyan, DT or Daniela Traveler Stores. So, through online din siya. So, marami siyang branches dito sa Lebanon. So, kaya ako siya binili kasi nag-sale din sila. So, ayun. Halos lahat ng binili ko ay nasa sale. O promo nila. Ayan, kapakita ko sa inyo. So, sa loob dito ay nakalagay dito yung price. Ito yung receipt niya. So, first item ay ito. Ipapakita ko ito. Top. Ayan siya.
So, nabili ko siya sa halagang 12,000 lira. So, ayan, maglalagay pa rin ako ng price dito in dollars. Ang color na nakuha ko ay itong aqua. Kasi nga, wala na. Usually, gusto ko yung white. Pero na out of stock na yun. So, ito lang yung available na kulay. Ayan. Aqua. Ang size niya ay small, medium. Small, medium. Ano na yung pwede sa small, pwede sa medium size. So, ang texture niya ay silk. So, ayan. Tapos, may lace pa siya sa front ng ayan. Ito yung lace niya. Maglalagay ako ng picture dito nung sinuot ko para nang makita niyo. The second ay ito. Natapon yung natapon yung receipt. It's okay. So, ito siya guys. Tap. So, ayun nga, wala silang available yung kulay na gusto ko. So, yun, may pinapilian sila ng kulay. So, white na lang yung kinuha ko kasi fab ko naman yung white colors. Hindi naman isa sa mga fab color ko. Medium size. Ayan. Nabili ko siya sa halagang 15,000. 15,000 equivalent to $10. So, ayun, madali lang siya i-compute, diba? So, meron siyang lace dito sa bolt. Ayan. Magkabilang balikat. So, meron siyang lace. Ayan. So, meron din siyang pang natatanggal ito. Ito, sa front niya natatanggal. Ayan. Ayan siya. So, pwede mo nang ibalik kasi kapag nilalabahan ko ito, hand wash ko siya kasi ayoko masira. Gusto kong, basta yung sa mga gamit ko, maingat ako sa mga damit ko. So, kapag hindi talaga pwede sa washing machine, ini-hand wash ko kasi ayoko masira. Pinaghirapan ko, no? Kapag nilalabahan ko ito, tinatanggal ko ito. Kaya yung texture niya ay cotton. Cotton. Maglalagay rin ako ng picture dito. Yung sinuot ko siya. So, ayan. So, that's all for this video, guys. So, sana nag-enjoy kayo. And, by the way, kung bago kayo dito sa aking YouTube channel, please do subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong upload na video. So, sana nag-enjoy kayo sa aking video. So, see you on my next video. Bye-bye!